Yung larutan pagtuan tao. So, hindi pa yan. Kaya tayo. Kaya naman magulad. Ito na. Hindi ka na din. Ako na din eh. Nagdito tayo sa Bomay. Yan lagi. Samahan mo akong braso ng side. Yung mga nagkiligon niyo. Hi! Oh. Swan, naman pasok sa'yo, napatay namin sa bilis. Alright. So, hindi ka gusto. Parang sakit sa sarili. Pausa ko sa dahay. Maragigil ako. Yan na. Kita tayo gayot. Baik tayo po ang picture natin tayo. So, yan na rin yung minsan. Okay na po isa. Bawa na pong sibilis. Nakatawa tayo lang na. Ako tayo yung buwat. Oh! Ay, ang pangisatan. At ang sibilis. Buong sibilis. Sibilis. Yan, gusto mo ito. Ay, ako. Tigil ka lang daw. Ganda daw siya. Sila yung sibilis. Tilapia. Dito taan wala. Hindi pa nakapasok sa gusto. Ano mo ko? Alam mo sa mga kailangan ko sa Hello. Ay, ano ka ba? Malungge. Ayan, ayun lagi. Tingnan mo kung mga sibayo. Sustansya yari na. Ano yan? Ang maligas yan, ang balik na. Ang balik na kayo. Ang balik na kayo, mga kinabay. Tayo. Kung natin mo eh. Pasan? Masay, masay, wala na yun.
Yung pinag-pinag ba? Nauna ba? Di mo yan. Finish lang mo. Finish. Ay, parang pambunuhan. Ay, parang pambunuhan. I'm very good at it, but George is